Magandang araw po mga ka-garden, ito po si Nesel and welcome po sa isa na namang kaalaman dito sa Soul and Garden. Today po ay magtatanim po tayo ng Carissa Carandas dahil meron pong nagtatanong kung paano po ito itanim. Dahil talaga kung pwede nga lang po is tayong lahat ng mga Pilipino ay mayroong Carissa Carandas sa ating bakuran. Bakit po? Unang-una, yes, pwede po siyang pang-ornamental dahil pag siya po ay namumulaklak na o namumunga, ang ganda po niyang tingnan dahil pag start white yung bunga niya, tapos nagto-turn into pink po siya. Pero para na rin po sa kanyang medicinal benefits. Yes po, dahil pwede po siyang panggamot sa mga mga stomach problems. Marami po talaga siyang medicinal benefits. And na-tackle ko na po 'yun sa sa una ko pong video. And ilalagay ko na lang po yung link sa description box below po. Okay. So, talaga pong very effective itong si Carissa Carandas. In fact po ay ito po ang tumulong sa akin para po mawala yung aking acid reflux. Ay hindi naman po siya talagang totally nawala dahil kailangan po talaga ng lifestyle change para po magiging healthy tayo. And pero sa awa naman po ng Diyos is ngayon po ay nakakakain na po ako ng lechon. Yes po. Pero of course in moderation pa rin. Pero at least nakakakain ako ng oily foods in moderation dahil dati hindi po talaga pwede. Puro na lang po talaga ako dahon, gulay, and ganon. So, ngayon po ang rason kung bakit ini-encourage ko po kayong lahat na magtanim ng Carissa Carandas dahil po talaga siya, napaka healthy para po sa atin. Okay, meron pong tatlong paraan sa pagtatanim ng Carissa Carandas. And pwede po natin siyang itanom. Okay, pwede po natin siyang itanim through seedlings, pwede po through seeds, and pwede din po through cuttings. Ayan po ang laki po ng puno ng aming Carissa Carandas. And sabi naman po nila is pwede daw tong i-trim. Ay, hindi pa po namin siya na-trim. Siguro we will try dahil talaga napaka-wide na po niya. Ayan po siya. So ito po, swerte po tayo at meron pa pong natirang bunga ng ating Carissa Carandas. Ito na lang po ang last na bunga niya kasi po it's November na and hanggang October or November lang po siya namumunga. So ito po, kukuha po tayong isa yung medyo mature. Ito po pwede na to. Kasi yung iba hindi pa masyadong mature dahil dapat nagba-black na to sila. Yung black na black nito is yun po talaga ang matamis. So ito pwede na rin to. Ito po mamimili po tayo ng sanga na atin pong i-propagate. Ito siguro mas maganda to kasi hindi siya masyadong mature and hindi din po siya masyadong very young. So, puputuloy na po natin. Ay, tigas ka lang ito. Teka lang po. Hirap. Ayan. So, this, pwede na po ito siyang i-propagate natin. And, mamili din po tayo ng medyo not so young. Dalawahin po natin. Here, parang okay din po ito. Okay. So, meron na po tayo dalawang sanga. Asan na ba yung isa? Ito na po silang dalawang sanga po ang ating ipopropagate. So ito din po, another method of propagation ng Carissa is through seedlings po niya. Ito po siya ay nahuhulog po ito sa mga buto dahil may mga manok po na kumakain dito ng bunga and then nahuhulog yung mga buto dito and tumubo po sila. So ito po yung ito po yung patunay na
talagang very high germination si Carissa Carandas kasi po yung mga buto na nahuhulog ay tumubo lang po sila. Ito din po. And ito din po ang dahilan kung bakit hindi namin nililinis tong under the puno ng aming Carissa Carandas para po maging moist pa yung soil niya. Dahil ito rin mga dahon na to ay direct fertilizer na rin po to. Pag nag-decay na po sila ay magiging pampataba po sila ng lupa. And sa ngayon ay nagsaserve po sila na mulch ng ating Carissa Carandas. And ito meron pa pong isang seedling na tumubo. So kukuha po tayo ng isa nito. Ito siguro mas maganda. Kukunin po natin siya. Asa na ba yun? Ito. Okay. And atin pong i-propagate. Ayan. Ay. Oh. Okay lang kaya siya. Ayan po siya. Hindi. Parang hindi naman po na-hurt yun. Ay, naputol. Naputol po yung root sa kuha po tayo ng iba. Dalawahin na lang po natin kasi baka po hindi ito tumubo eh. So, let's try this. Para mas maganda to, hindi na disturb yung root niya. So ito na po yung ating mga pots, naka-prepare na po silang lahat. Ito po ang ating pagtatamna ng ating Carissa Carandas, and ito na po ang ating fruit. Dito po siya. Oo, may dagta po siya. Ayan, ito po ang kukunan natin ng ating seeds. And ito po yung kinuha natin kanina, yung mga seedlings po na tumubo po doon under the puno po ng ating Carissa Carandas. And here po yung ating cuttings. Dalawa po sila. Okay po, magsisimula na po tayong magtanim. So ito po, atin na pong tatanggalan ng dahon itong ating mga cuttings. And saka nga po pala, careful po tayo dahil meron po siya mga tinik-tinik. Ito po ayan. May mga tinik po to si Carissa Carandas. Pwede po tayong matusok nito. Okay, pero hindi naman po siya delikado. Pero masakit po. So, ikakat po natin to sila. Lilinisin lamang po natin. Ito. Pero hindi naman po natin kailangang kunin lahat ng kanyang mga dahon. Bawasan lang po natin ng konti. Ito. Tapos siguro dito sa dulo, bawasan din po natin. Ayan. Yung mga dulo-dulo. So ito, mga malalaking dahon, tanggalin. Yan. So ito ay pwede na po siya. So, ito din pong isa. Yan. Yung mga dulo-dulo kasi yun po mga dulo ang madaling mag-yellow. So ito okay na po to. And itusok lang po natin sila dito sa ating pot. Yan po. Yan, didilig din natin mamaya.
Tapos ito pong seed, yung fruit. Lagi po nagalaw tong aking camera, pasensya na po. So hihiwain po natin siya. Ayan. Tapos siya. Ayan, ito po yung mga seeds ni Carissa. Ayan po, hindi po masyadong klaro. Ayan, ayan, clear na po siya. Ayan po yung seeds ni Carissa. So, tatanggalin na po natin. Ito po sila. Ayan. And ito pong fruit niya ay nakakain po to ha. Nakakain po to lahat itong meat niya, itong balat. Nakakain po to. But of course, hindi ko na po to kakainin. Dirty po yung kamay ko eh. So, dito po natin siya ilalagay. Sa isang pot na lang po sila lahat. So, ito parang ano ba ito pa, hindi to seed. This. Ayan, ito po talaga yung kulay niya, para po siyang dugo. Yung kulay ng juice niya. Ayan. And huwag po kayo mag-alala, very high germination po talaga to si Carissa. And kakabera natin ng konti lamang po. Ayan po, konting cover lamang po. Ayan. Okay. So, ang susunod ay itong ating mga seedlings na kinuha natin doon sa ilalim ng puno. So, kung gusto niyo pong magkaroon ng Carissa Carandas, pwede po kayong bumili ng mga seedlings po. Pwede rin po kung meron kayong mga kapitbahay, mahingi po kayo seedlings or cuttings or bunga, ganun po. Yan, ganito lang, madali lang po siya. Tapos yung isa hopefully mabubuhay to kasi po na-enjoy ng konti yung kanyang root. So, ayan lang po. May dahon pa. So, yan lang. So, magdidilig na po tayo. Itong dalawa, basa po yung lupa. Hindi po natin siya didiligan. Pati itong sa seeds, hindi na po. Dahil meron po akong tinanim dito dati. Pero hindi naman po, nabuhay, namatay po sila. Dahil ganyan naman po, hindi po lahat ng ating pinopropagate ay nabubuhay. But hopefully, ito sila ay mabubuhay lahat. So, let's water. Yan, improvise lang po yung aking pangdilig para po hindi masyadong ma-hurt yung ating ma-disturb yung ating tinanim. So, okay na po sila. So, ganito lang po talaga kadali ang magtanim ng Carissa Carandas. And hopefully po ay kung kayo na po ang magtatanim ay mabubuhay po sila. And huwag po kayong mag-alala, madali po silang mabuhay. So, if you haven't subscribed yet, please click the subscribe button para po updated kayo sa ating mga gardening tips, and also hit the notification bell para po ma-inform namin kayo when your videos are up. That's all for now. Thank you and happy gardening!